Hello guys! Welcome back to my channel! Today, gagawa naman tayo ng roasted chicken, Chinese style. Okay, this time guys, ihanda na po natin ng isang buong manok. Make sure malinis na malinis po ito. Alisin po natin ang mga lamang loob, pati na po yung mga dumi-dumi sa balat. Okay, dyan po, check po natin maigi yung loob bago po natin simulan yung pagmamarinate ng ating chicken. Okay, start na po natin ang pagmamarinate. Kumuha po tayo ng kalahating tasang toyo. Then, add po natin siya ng white pepper. And then, white wine. Also, mag-add din po tayo ng sesame oil, sugar, at lastly ay ang sliced lemon. We also need to add 1 tablespoon ng cornstarch, and then haluin po natin maigi para po matunaw siya. Then gagamit po tayo ng 1 kalahating lemon, then slice, then squeeze po natin yung pinaka-juice niya. Huwag po natin itapon yung pinagpigaan guys, kasi isasama po natin siya sa ating pagmamarinate. Then, maganda rin po tayo ng rosemary leaves. Ang ginamit ko po ay fresh leaves dahil meron po kaming tanim. Ganyan. Ikakat lang po natin siya ng maliliit. And then, ihalo na po natin sa ating marinade. Ang rosemary nga pala guys ay napaka-importante sa paggawa natin ng marinade dahil ito po ay makakapag-add ng linamnam. At napakasarap po nito at napakabango. Ganyan guys, i-spread all over lang po natin yung marinade natin sa chicken. And make sure lahat po ng parts ay nalagyan siya ng marinade. And then yun pong ating lemon skin, yan po, ilalagay po natin sa loob ng cavity ng chicken. Ito po para maging malinamnam lalo yung loob guys ng ating roasted chicken. Then yung iba naman po ay ilalagay natin sa labas, tulad niyan. Then, kumuha po tayo ng isang malinis na plastic. Ipasok po natin yung ating chicken sa loob. Then, isama rin po natin yung pinaka-marinade. Ibuhos po natin sa pinaka-cavity ng chicken. Then, guys, saka natin siya i-chilled overnight. Make sure din po na mahigpit yung pagkakatali ng ating plastic. Okay. Then, guys, importante rin pala na during marination period, kailangan po ay iikot-ikot natin yung ating manok. Baliktad-baliktad rin natin siya para yung pong juice mapunta sa ilalim naman, doon sa part na hindi naman siya na aabot ng ating marinade. Then guys, paglulutuin na po natin yung ating manok, make sure na preheated muna natin yung ating oven ng 5 minutes. And then set po natin siya ng 250 degrees Celsius. I-set natin ang timer ng 30 minutes. Then ipasok na po natin yung chicken sa loob ng ating oven. Then make sure na yung pinakadibdib ng manok ang nakalagay sa pinakataas ng parte ng oven. Gumawa nga pala ako ng tray na yari sa foil para masahod yung sabaw na manok.
Then after 30 minutes, balik pa rin natin yung manok. Then after balik na rin, ituloy po ulit natin na pagluluto ng 10 more minutes. Wow! Ang bango guys! Kung naandito kayo, maaamoy nyo kung gaano kasarap ang niluluto natin. Then ilagay na po natin yung ating natitirang marinade sa loob ng oven. Salin po natin sa tray. And then, iluto po natin siya ng 5 more minutes. After 5 minutes, luto na po yung ating chicken. Mapapansin nyo yung ating sauce ay nagtiken na. And pwede na po natin siyang ilagay sa plato para iserve. Maaari din po tayong maglagay ng honey kung nais natin ng medyo manamis yung ating chicken. And pwede na po nating ibuhos yung sarsa sa manok bago natin kainin. At sigurado po, marami kayong extra rice na kakainin. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking video ngayon. Pwede po ba tayong mag-thumbs up, like, and subscribe. Thank you for watching.